Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Posibleng isailalim sa serious concern o Comelec control ang isang barangay sa Cainta, Rizal na may napaulat na nagkaroon ng shootout kahapon. Ayon kay Comelec Chairman George Irwin Garcia, sa ngayon hinihintay na lang nila ang opisyal na ulat mula sa Philippine National Police. Kapag nakumpirmang may kinalaman sa eleksyon ang insidente, posible nilang ilagay sa ilalim ng Comelec control ang lugar. Matatandaang kahapon, isang lalaki ang namaril sa Barangay San Juan Cainta, Rizal, kung saan 3 barangay tanod ang nasawi. Hindi naman agad natin ilalagay under Comelec control. Muna alamin natin sa PNP ng Rizal, ano ang assessment nila, talaga bang may relasyon yan sa barangay ang SK elections. But surely, yung barangay na yan, nasa red category na yan ngayon. Ibig sabihin, pati binabantayan na yan ng PNP. Dahil later on, either ilalagay yan sa serious concern or pwede ma-recommend sa amin ng PNP na ilagay under Comelec control. Sa ibang balita, nasa 4 na Pilipino ang nasawi sa nangyaring wildfire sa Maui, Hawaii. Ayon sa Department of Foreign Affairs, pinakahuli sa naitala ay si Rogelio Abado, 68 taong gulang. Sa ngayon, nakikipag-ugnayan na ang Philippine Consulate General sa Honolulu sa kamag-anak ng biktima. Una nang napaulat na nasawi sa wildfire sina Salvador Coloma, Alfredo Galinato at Rodolfo Procutan. Samantala, alamin natin ang iba pang balita sa PTV Davao mula kay Julius Pacot. Mayong adlaw, dakpan sa entrapment operation ang usa ka 29 anyos nga lalaki kinihuman nga nagpaila nga miyembro sa New People's Army ug nangayo og 200,000 pesos. Naila ang maong dinakpan nga si alias Arnel, 29 anyos nga residente sa Moncayo, Davao de Oro. Din ang sospek gireklamo sa usa ka negosyante kinihuman nga nagbilin og suwat sa pick-up truck diin nakasulat dinhi nga nangayo kini og kwarta alang sa medical, ammunition ug supplies sa New People's Army. Dinhi nagikasa sa Balyok Police Station ang maong operasyon sa Burok 4, Nalom, Barangay Balyok, Davao City, pasado alas 9. Sa Huwebes sa gabi, dindihang gidawat sa sospek ang budol money, din nakuhaan usab kini og granada atol sa mga operasyon. Paslak na kini karon sa Balyok Police Station, kinsa pasakaan ug patong-patong nga kaso. Samtang gipasalig sa Eastern Mindanao Command kon Eastmincom nga ilang tutukan ang seguridad alang sa may tabong barangay ug sangguni ang kabataan election sa bulan sa Oktubre ning tuiga. Sumala pa ni Eastmincom Commander Lieutenant General Greg Almerol. Siguraduhon nila nga dili maimpluwensyahan sa nahibilin pang mga miyembro sa CPP-NPA terrorist group ang mahitabong eleksyon karong Oktubre 2023. Dungag pa sa Eastmincom nga inubanan sa lain pang ahensya sa gobyerno nga ang posibilidad nga mukandidato og mulingkod sa posisyon sa barangay og SK ang mga taga-suporta sa kalihukang rebelde ngunman sa teroristang grupo. Karong adlaw, Agosto 28, 2023, sugda na ang filing of Certificate of Candidacy o COC alang sa mga mukandidato sa barangay o SK Elections 2023. Ayan ang mahigi ito kasi as we all know, may threat pa rin yung sa kabila wherein they have to recruit, baka makapasok na naman yung kanilang designated na mga barangay captains. Kaya medyo babantayan namin itong mga ito. Og mao katong mga nag-unang mga balita gikan dinhi sa PTV Davao. Ako si Julius Pacot, mayong adlaw. Daghang salamat Julius Pacot. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter accounts at PTVPH. Ako po si Naomi Timurso. Magandang hapon. Disaster Watch.